Hi guys, welcome to my YouTube channel. For today's video ay nandito ako ngayon sa Sual. Nakaka-relax. Tingnan nyo guys, oh. Yan oh, nakaka-relax. Yan, tingnan nyo guys. Yan oh. Nandito ko. Yan yung, alam nyo, makikita nyo dyan yung mga building na yung mga bundok na yun. Yun yung mga yun yung 100 Island yan. Tapos dito, yan oh. Ayan. Ako lang mag-isa dito guys. Wala akong kasama. Nag-ano kasi ako, nag-deliver ako diyan sa Sual, yung mga kulang ko na hindi deliver. Kaya nandito ako ngayon. Duman lang ako saglit dito para ma-relax naman konti, kahit konting oras lang. Guys, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para sa mga susunod kong video. Maraming salamat. Road to 1,300 subscriber na tayo guys. Maraming salamat. God bless po sa atin lahat. Ayan, general cleaning. Ayan, general cleaning. Para maayos na lahat dito Lumuwag na yung paradahan. Ayan. Kuha na. It's big. Ganda ng Mr. and Mrs. Libre kaming massage. Napadami ako dito sa Nepo Mall. Hi guys, welcome back to my channel. RSB Vlog. Hi vlog. Ay, follow ko yun, sir. Sige, yan. Libre daw kaya di nagpa-testing. Masarap nga, masarap. Guys, meron dito. Magkano benta mo? 3,000, sir. 3,000 daw guys. Ang sarap Grabe Ayun, wala na. Ubus. Yun. Good morning sa lahat ng mga kaibigan natin dyan saan man sulok ng mundo at sa Luzon, Visayas at Mindanao. RSB Vlog, andito na po ulit. Welcome back to my YouTube channel. Please subscribe guys. Guys, naghahanap kasi ako ng ganito dahil para dito sa So titignan ko kung meron dito sa nandito ako ngayon sa Karanglaan. I-check ko kung meron ganito. Hindi na mahirapan. Para sa washing machine ho ito guys. Wala yung ganito yung nilagay dito. Ay, yan So ang gagawin ko, hahanap ako ng ganun para hindi mahirapan. Gaganyan mo lang ako, isasalba. Okay, samahan nyo ako guys. Tingnan natin kung meron doon sa paninda nila doon. Ayun guys, wala naman po. Wala yung may-ari. Kaya ang gagawin ko, maghanap ako ulit. Tara, hanap tayo. Try ko dito sa may Pilco, baka meron. Kung wala, punta ako sa Sharp na mismo. Ayan guys, andito ako ngayon sa tindahan pa kung merong mabibili doon. Try ko lang kung meron dito. Wala, hanap ako ulit ng mapagbilhan. Manitla na nawala, kaya lang ang hirap hanapin. Kaya hanap tayo na maghanap. Hindi tayo mahirapan maglaba. Ayan, tignan ko kung meron dito ngayon. Nandito ako ngayon sa ano ba ito? Saan ba ito? Home Ideas. Dito sa Kalasyaw. Tignan ko kung meron dito guys. Okay, samahan niyo ako ulit. Yun. Wala din guys. Hanap ako ulit. My God. Mga isang oras na ako naghahanap pero wala akong nahanap. Iko ulit dun sa mga ibang paninda. Baka meron pa din. Update lang po ako sa pag-iikot ko. Ginawa ko, pupunta ako dun sa Sharp Service Center.
Ngayon, ang sabi nila, pinag-antay pa ako ng matagal dahil ang makakasagot lang daw yung kanilang electrician, yung gumagawa. Yung gumagawa, umabot pa ako ng 30 minutos na nag-aantay doon. Bas niya, hindi daw pwedeng makabili ng hinahanap ko. Kailangan daw bibili ako ng ganito. Karami, kalaki. Yung isang set daw ang bibiling ko. Siyempre, kung ikaw naman ay nagtitipid, ang halaga daw ay 500 plus. Kung bibilihin ko yun, anin ko naman ito. Di sayang, di ba? Ang ginawa ko, guys, naisip ko, pumunta ako sa DIY. Ito, oh. Pumunta ako sa DIY. Tingnan nyo kung magkano ang natipid ko. Kasi ang hinahanap ko lang, ito lang, guys. Ito lang ang kailangan ko. Ngayon, ang halaga nito, 52 pesos. Imagine, from 500 plus to 52 pesos. Ito lang naman ang hinahanap ko eh. Kailangan bumili ka pa ng isang set ng ganito. Diba? Sayang naman. Napag-isipan ko. Hindi naman ako yung impulsive buyer eh. Inisip ko muna. Sabi ko, marami pa naman mahanap dyan. So, ito lang yung kailangan ko, guys. O, tignan nyo. Ito lang. 52 pesos. Kaya, lesson learned, guys. Kailangan may tiyaga ka maghanap doon sa hinahanap mo bago ka mag-decide. O, di ba? Ngayon, ang gagawin ko, yung 500 pesos, o di, ipambili ko na lang ng ulam. Di ba? Okay, tingnan ninyo. Pag uwi ko mamaya, isasalpak ko na. Itatry natin kung okay na siya. Guys, andito na ako, guys. So, ito yung aking hinahanap kanina. Okay na siya. Ito lang yung hinahanap ko kanina. Ito yung nabili ko doon sa DIY. So ngayon, kanina, ignorante pa ako. Grabe. Na ganyan-ganyan ko, hindi ko naman maipasok. Yung pala, kailangan iganyan mo siya para maipasok mo. Yan o. Oo, naipasok na. Connect natin ngayon. Connect natin ba? Sinandun yung ano eh. So, ganun guys. Ayos na, ano? Ngayon naman, next step natin. Ito, lagay natin dito. Yan o. Ito yung hose. Siyempre. Yan. Tapos, ang gagawin natin, connect natin dito. Yun. Okay na. So, ayos na. Ang gagawin natin, i-testing natin ngayon. Yun, may leak siya. Ayos na. Hindi kasi siya nahigpitan. Ang gagawin ko, hihigpitan ko. Patayin mo na yung tubig. Patayin muna natin yung tubig. Hindi nagsentro yung ano. Niroskas ko kaya. Ang gawin natin. wala pa, kung hindi pa pwede, nagawa ko ng nag-fix na siya.
guys, natapos din. Nagamit na, kaya lang yung problema, hindi ko na na-video kanina, nalobat na ako kanina. Hi guys, welcome to my YouTube channel. For today's video ay nandito ako ngayon sa Sual. Nakaka-relax. Tingnan nyo guys, oh. Yan, oh, nakaka-relax. Yan, tingnan nyo guys. Yan, oh. Nandito ko. Yan yung, alam nyo, makikita nyo dyan yung mga building na yun, yung mga bundok na yun. Yun yung mga yun yung 100 Island yan. Tapos dito, yan, oh. Ayan. Ako lang mag-isa dito guys. Wala akong kasama. Nag-ano kasi ako. Nag-deliver ako dyan sa Sual. Yung mga kulang ko na i-deliver. Kaya nandito ako yun. Duman lang ako saglit dito para ma-relax naman konti kahit konting oras lang. Guys, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para sa mga susunod kong video. Maraming salamat. Road to 1,300 subscriber na tayo guys. Maraming salamat. God bless po sa atin lahat. Bye!